naririnig ko yun ay isang bagay na galing sa mga ninuno natin na walang pinagpapatuloy natin yung mga tradisyon. Yung kantang panglimbon na Diyos de Salve, tapos ang nangunguna sa paglulubenas namin, ang mismong kapitan. Siya kasi yung naglilid sa pagro-rosary sa barangay. At the same time, siya rin yung naglilid para sa mga kumakanta. Kaya proud ako na yung kapitan namin magaling sa mga kantang pang-simbahan. Kasi madalang lang yun sa mga kapitan, no? Kaya ako pinagmamalaki ko yun. Kasi kahit hindi ko sabihin, suportado niya kami dito sa chapel. Ang kaalagaan ng lubenas dito sa chapel namin, mahalaga yon kasi pag-aanda para sa pagdating ng ating Panginoon. At saka, yun ang sign na sa mga bata na magpapasko na, yun ang nagiging sign nila, lalo na pag may nakita nilang may mga parol na, nililimbon, yun, nagiging sign nila yun na, ay, may Pasko na pala, malapit na, yun ang nagiging sign nila. At the same time, nagiging blessing sa amin yun kasi nalilimbon si Apo Jose sa baryo, sa buong barangay namin. Kahit na hindi namin sakop, minsan kalahati ng poblasyon, nililimbon din namin.